today's vlog guys, magluluto tayo ng sitaw with corned beef. So ito ang aming mga sangkap guys, kuning sangkap, ito ang aming sitaw, ito ang aming corned beef, ito ang bawang at saka ahos. Okay guys, simulan na natin. Maglagay tayo ng oil. Okay guys, ilunod natin ang ahos. Next guys, pag-out na tayo guys, ang ating sauce, ang bawang salad. Next natin ilunod guys ay ang ating corned beef. Okay guys, holiday corned beef. Okay, kaya tayo natin itong murang iman. Pagkakasungkin ang ating lapit. Ito ating lamit para ng 50 pesos. Sila yung corned beef. At kapit sa yung sitaw. Pawa ka. 50 pesos yung naman. Okay guys, next natin ilagay ay ang ating sitaw. Okay. Haluksan natin guys. Para malo ang sitaw at corned beef. Guys, haluksan natin. Haluin lang ang haluin. So, kita guys. Okay guys, halugay tayo ng kunting. Dahil kumulo na guys, maglagay lang tayo ng kunting toyo o patis ng Cebuano, at saka syempre yung nagpapasarap ng ating ulam, yung ating magic sarap. Okay guys, haluin na natin guys. Haluin. Okay guys, magkita lang tayo ng ilang minuto hanggang sa lumapot ang sabaw. Takpan na natin. Okay. Guys, tikman na natin guys kung tama na ang ating gula. Ito na pa ako guys. Okay, maglagay tayo ng konting asin. Konting asin lang guys. Yun na para magkita guys. Okay, minuto. Ganun para magkita. Luto na. Luto na ang ating sitaw with corned beef. Okay, luto na.